Ang sarap kasi lakaran dito dahil ano siya, wala masyadong tao. Nag-shortcut kami, guys. Ayun. So, bababa na kami. Ito kami dumaan sa maliit na daan. Guys, lakad kami today dahil maganda ang panahon. So, lakad-lakad muna kami. Sunday, it's Sunday, so it's time for walking. Pero medyo malamig-lamig pa din. Guys, nakakita kami ng acorn. Ay, squirrel pala. Ang bilis ng ang bilis ng takbo. Hindi ko mahabol eh. Ewan ko nasan na. Ang sarap kasi lakaran dito dahil ano siya, wala masyadong tao. Nag-shortcut kami, guys. Ayun. So, bababa na kami. Ito kami dumaan sa maliit na daan. Guys, dito pa talaga kami dumaan sa may mga bato-bato. Dahil gusto ng asawa ko dito kami dadaan dahil para na ma-feel namin yung yung bato ba dito sa dagat. May barko, guys, oh. Ayan, oh. So dito kami dadaan sa may mga bato-bato kasi low tide ngayon eh. Kay perti naggid kainit ay murag ko ana masiguro ron 14 grader, ewan ko, ay init na pero parang may malamig-lamig pa rin kaya silong sa kong konti kasi nasunog na yung buna ko, guys. Malaya pa yung lalakarin namin. So yun, guys, no, ito yung magandang lakaran dito, daming tao ngayon. Tapos yun.
Guys, pabalik na may gihangak na gid ko guys. Pastilan. Agi na sad mi diri sa patungas. Sagian na mo ganina. Paubos man to. Ngayon pa. Paakyat. Sus. Hago ng tiil oy. Saka-saka. Layo-layo po na mong gilakaw oy. Mga kuan me. Sobra sa kauras. Layo-layo po may sakyanan guys. So. Nasad may lakaw. Nasad. Dakan kayong tao oy. Pulaan may pangitag. Paagi nga. Lihay-lihay ba? Ayan. Hangak man din maglakaw og init kayo oy. Nya. Puno pa tong ya. Jacket pa tayo. Nag-jacket pa guys og perting kuana. Unya ka na bang muhangin kaya itong init na sad. Pastilan. Pitagun mi guys. Ayan.